update o paglalanggoy sa atong weather update sa diri sa Lakbayan sa Bacolod. Niyata sa Pagaliyon Binatong Panimay mga alas 11 sa buntag ining adlaw Martes, no? Pizza 4 adlaw Martes, pizza 4 sa bulan sa Disyembre. Ikatahong doon naman ko'y maabot na bagyo din sa maong dapit o sa uban ko mga dapit din sa Mindanao o sa Visayas. Kami atong di-monitor ang atong weather o sa subala sa balita ang maong bagyo maabot mga dapit na mga 8 o ingay mga oras sa mga alas 11 sa buntag, alas 12 o hangtong pa sa hapon. Gusto na ito nga mga anong tao pagkulaboy ang dito sa may boulevard pero wala ka pa ngayon kay ulan o punta, no? Gusto na ito dito sa mga lapit para magkuha na ito pagkulaboy kung sa hangin o sa ikigol sa hangin o ulan dito lapit. Kini yung nakita karon dito sa atong balay yun, no? Dito na video sa may bintana, no? Sa atong bathroom. May ako nag-video sa bintana yun sa atong bathroom dito sa balay. Atong dito pagbalagway kanino ayaw yung camera na ito video o camcorder para makita inyo sa mga weather dito sa Bacolod. Ang yung adlaw sa 4 sa bulan sa Disyembre 2022. Pinawag ng tatay na inaano naman hindi na tayo kusog ang hangin pero basin sa ubang dapit, no? Kusog na siguro sa ila like sa Cagayan de Oro, kami sa Bakaha or Isaka, no? Pinawag na dili mo kusog dito kayo kay sa atong hibawan kining bagyo ha, ganyan lang yung bagyong Pablo na gituruan na mas kusog pa ko nun sa bagyong Sindong na niigo dito sa Cagayan de Oro o Biligan. So tinaod na dili raon ta, no? Dili si Pulo maurang pero gano'n ito so pero basin mo wala ko mo na dapit basin mo kusog, no? So ganito sa atong pagulagway o basin mo niya atong magulagway pa ang mga update, no? Sa weather din sa among Bacolod sa Santanan na ng video sa may bintana yun sa atong bathroom, no? Hindi balay pero ang weather, no? Hindi na tayo isuog ang ulan hanggang hangin panahon na maulan. Okay, balik na po niya alam sa lugar update, no? Sa weather video sa Bacolod City nga niya taro ng video sa may bintana yun sa atong bathroom, no? Kaming adlaw na Martes, pizza 4 sa bulan sa Disyembre. Kini atong paglalagway karon hapon na tayo ni alas 3:30 sa hapon yung adlaw Martes, no? Pizza 4, no? Sa bulan sa Disyembre. Medyo hangin din kusog gamay hangin ayan ulan, no? Kusog kay ulan medyo ibali na ang direction, no? Sa hangin ibali na kay ganina dito sa left side, no? Gikan, no? Then karon murag tunga o big sa ibali na po sa right side na po gikan ang hangin. So
ani kung ulan ang booking na mo dali dito sa Mutya, siguro daghan na pong tubig sa tubaw niya ni o muawas mo nang diya na dahil magbaha, no? So kung ganito ko gitanaw na ko ang river is the Polo suba, di naman to okay naman, di naman ito ang suba. Pero kiningi o di mo undang ni mo lang sige pa ni kaya bulan dito sa bukid kaya mo kagka ng tubig sa suba dahil hantod na muawas kaya yun magbaha na dahil ni among lugar siguro ay raging around ka, no? O ngunit, kaya nga itong paglulag ay karoon hapon na ni mga alas 3:30, no? Meaning sa 4, no? Bulan Disyembre this May so wala pa yun gawas, no? Ang bagyo nga si Pablo super typhoon lang so linawatan ka, no?